Hi guys, for today's video, let's do tutorial about using PixelLab sa paggawa ng YouTube thumbnail. So yun, paano ba gamitin ang PixelLab sa paggawa ng YouTube thumbnail? So yun ang ituro ko sa inyo ngayon. So let's start. Ay kung paano ko ginawa itong thumbnail na ito. Ayan. With text or letter words. Ayan, may arrow tapos may picture. So yun yung papakita ko. So let's start. Ayan, click natin tong PixelLab. Ayan, PixelLab, click. Eh, pwedeng tanggalin lang yan. Iganyan lang siya. Ayan. Tapos scroll ito going left. Kita mo yung white color dyan. Ayoko itong kulay na yan. Kaya gawin kong white. Ayan. Tapos, okay mo lang. Okay. Tapos, yung una kong ginagawa is text. So, mag-text tayo. Pindutin itong plus sign. Pindutin yung text na word. And then, pindutin itong pencil na shape dito sa left side. Then, may pencil dito sa baba ulit na black color. Pindutin ulit. Ayun. Kikita mo new text. I-delete mo lang yan. Tanggalin mo yan. And then, mag-type ka na. Kung ano yung text na gusto mong ilagay sa thumbnail. Eh, yung pinakita ko kanina is yung OWA, diba? Ayap, i-type ko yung OWA. OWA Quarantine Operations Updates. Yan. Tapos, okay. Ayan, nandito na siya. So, ang gagawin ko is pindutin ko tong letter, big letter A dito. Ayan. Ayan. Ayan, makikita mo itong mga nandito na ano, options. Punta tayo sa align. I-align ko to para itong updates mapunta sa gitna. Align, ganyan. So, yung gusto ko, itong words na ito, maganda yung itsura niya. Kaya yan. Ganyan. Ginanyan ko siya. Pinindit ko itong gitna. Ayan, ganyan. Oh, no. Hindi, ayoko yung ganyan pala. Hindi pala ganyan yung ginawa ko. Wait. Kung gusto mong ibalik doon sa ano, kung gusto mong hindi ganyan yung ano mo, i-X ko na lang, balikan. So, ganyan siya, di ba? Pero gusto ko yung itong OWA, two lines siya, mabale, maghati siya, kaya ibalik ko. Ang i-type, balikan ko yung text kanina. So, ipindot lang itong pencil dito, dito. Yan, pindot yan. Yan, bumalik siya. Kaya, ang gagawin ko is, yan, ganyan. And then, yan, para mapunta sa baba, ganyan. Okay. Ayaw pa rin. Wait. Yan, then punta, ayun. Ayun, punta na sa gitna. And then size, pindutin itong size, mababasa naman dito size, yan. Tapos, yan, kung gusto mo kung gaano siya kalaki, ganyan. Ako gusto ko yung malaki, kaya, inaano ko, yan. And then, ipindut mo lang yung check sign, kung okay na yung kalaki niya sa'yo. And then, color. Click tong color, ano yung gusto mong color. Sa akin, red. So, yan, makikita mo mapili ka dito. May red na dito o pindutin mo lang red. O yun, nag-red na siya. Tapos, check sign. Ipindut mo yung check sign. Eh, gusto ko na ano na bold size. So, itong B. Style, sabi dito, big B. Pindutin mo. Tapos, pindutin itong B. Letter B na malaki para maging big siya. O yan, din naman naging bold siya. Tapos, check sign. And then, yung font. Gusto kong palitan yung font, pindutin tong font. And then, pili ng font na gusto kong ano yung magandang font para dyan. O yan, Amaranth Bold na font. Then, okay.
O, yan na siya. Ganyan. Tapos ngayon, gusto mo ba no, na ano, medyo hindi siya dikit-dikit? Pag ayaw mo na medyo ano, hindi siya dikit-dikit, punta ka dito sa spacing. Click mo yung spacing and then naka-highlight dun sa letters, di ba? I-move mo lang itong ano dito, ganyan. Makikita mo naman kung gaano siya yung space ng letters. Kung sobrang dikit or sobrang maluwang yung space, hindi masyadong magkakatabi, ganyan. O, yan na. Okay na yan. Kaya i-check ko itong, click ko itong check sign. Yan. Ngayon, ilock mo siya para hindi siya gumagalaw. Ilock mo. Yan, pindutin lang itong parang dalawang square na magkadikit. Pindutin, tapos may lock sign dito, parang itsura ng padlock. Pindutin lang yan. And then, pindutin ulit yung square na ito na dalawa para matanggal yan, bumalik sa dati. Yan, ayan. O, yan na siya nakalock na, hindi na siya gumagalaw. Ngayon, ang gagawin ko, ginagawa ko is, gusto ko na ano to, na transparent siya. Para pag ilagay ko mamaya, after kong nagawa lahat yung mga words, transparent, pwede kong palitan kung gaano siya kalaki na ilagay ko mamaya. Kaya ito ang ipindot, itong dalawang magkadikit din na ano dito sa baba na square, yan. Mababasa dito, transparent, sabi dyan. Yan, pindutin yung transparent, o yan. Transparent na itong na-edit na words na ito. I-save ko na siya. Yan. Save image, sabi dito, i-save ko. Ayan, save to gallery, i-click mo yung save to gallery, yan. Ayun, image save, sabi dyan. Ayan, i-exit ko ulit, ipindot ko lang yung back, and then exit. So, doon na tayo sa paggawa ng thumbnail kasi natapos na natin yung paggawa sa letters, sa mga words ako sana. And then, ito, pindutin balik sa PixelLab. Yun, ganyan. Gusto ko yung white ulit na background, kaya white. Pindutin lang yung white. Ayan, nag-white na siya. Ngayon, pindutin itong dalawang magkadikit na square dito sa baba para sa image size. So, i-click tong image size. Yan. I-print pindutin itong preset custom, sabi dito, maliit na arrow na to. Yan, and then piliin yung YouTube thumbnail. Click. And then, okay. Ayan na siya. Ayan na yung YouTube thumbnail. Ngayon, para natin makukuha yung mga kung gusto natin ilagay yung words na yun. Tapos yung mga gusto natin makita sa thumbnail natin, piliin ang pictures, ganyan. Click natin itong plus sign ulit na ito. Yan, plus sign. And then, from gallery. Yan yung pindot. From gallery. Yan. And then, itong tatlong lines dito sa left side, pindutin ulit. And then, gallery. Click itong gallery. Yan. And, hanapin natin yung sinave natin, ginawa natin na words kanina. Dito, PixelLab, sabi dito, di ba? Kaya yan. Click mo yung PixelLab. Ayan. Click mo yan. Itong words lang na yan yung kailangan mo, di ba? Pwede mong palitin, i-move mo lang tong ganyan, i-move mo lang siya. Itong dalawang that's sa baba, both sides, up and down. Yan, naging maliit na siya. Tapos, click mo tong check sign. Ayan. O, yan. Ganyan. O, di ba, ano siya? Sabi ko kanina, transparent. Kaya yan, ganyan. O, ilagay ko muna dyan, ganyan. Tapos, para hindi siya gumagalaw, ilock natin, pindutin ulit itong square shape dito sa right upper para mag-lock. Tapos, makikita mo itong parang padlock, ipindut mo yan, nag-highlight, ipindut ulit na, ibalik ulit itong square na ito para mawala. Ayun. Ayun, hindi na siya gumagalaw. Ayan. Ngayon, gusto kong ilagay yung picture ni Ma'am Mocha Uson. Kaya balik ulit sa plus sign, gallery. Dati kong yung itong
3 lines dito sa left side, pindutin niyan, gallery. Eh, dati kong nakrap yung picture niya. Kaya hanapin ko kung saan ba yung picture niya na nakrap na yun. Nandito sa... Messenger. Ayan, nandito yung nakrap na picture niya. Click ko lang yan, crop na yan. Ayan, o, diba nakrap na siya. Click ko tong check sign. Ayan, nandiyan na, nandito na. Kaya i-adjust mo lang. Pindutin mo lang tong mga ano, tong mga... that's na to, circle, mga yan. Kasi nakrap ko na to, kaya ganyan na siya, natanggal na yung background pic, ganyan. I-adjust mo lang, gamitin tong, yan, itong mga, ito. Itong circle na ito. Yan. Kung gusto mong yung ano, kung gusto mong mapalitan yung kung position niya, yan, itong may ibang shape dito na parang nag-curve, yan, ganyan mo lang, o, yan, o, diba? Pero, siyempre, gusto natin na straight lang, kaya ganyan. So, yun, adjust mo, yan, there. Then, lock ulit. Punta tayo doon sa square sa taas, and then, lock. And then, balik na, click ulit yun, ayun. Ayun, nag-lock na siya. Ngayon, yan, ganyan. Ano pa yung gusto kong ilagay? Kung gusto mo pang maglagay ng ibang words or ikaw kung ano pa yung gusto mong ilagay dyan sa ano mo, thumbnail mo, basta punta ka lang sa gallery. Yan, gallery. And then, yung 3 lines sa left side, gallery. And then, hanapin kung saan yung alin doon yung gusto mong isama pa sa thumbnail mo. So, yun yung paggawa ng thumbnail. Halimbawa, gusto mong lagyan ng, halimbawa yung ilalagay is land base and sea base o FWs, pwede din naman na direkta kahit hindi mo muna gawin itong words na to, pero itong ano kasi, kaya kung ginawa muna itong words na OWA quarantine operations updates. Tanggalin na, pwedeng tanggalin yung pagkalak. Ipindot ulit yung square na yon. Tapos itong highlighted, i-click mo ulit yun para hindi matanggal yung lock. Tapos ipindot itong square ulit. Yan. O yun, di ba gumagalaw na siya. Gusto ko kasi na, ano, na para pala mapalaki ko. Ganyan, ganyan, ganyan. Pwede mong palitan yung ano niya. Hindi siya nakafix. Yan. Kaya yun yung ginagawa ko na i-edit ko muna yan na ano para mapalaki ko siya kung ano ba yung depende sa size sa itsura na gusto ko. Tapos lock mo ulit yan. Yan. Gusto mong lagyan ng halimbawa, pwede din na direkta na mag-type ka dyan ng words na gusto mo. Halimbawa, ilagay natin yung land base and sea base OFWs. Plus sign, text, and then yung pencil sign ulit, and then mag-type. Land base, and sea base F. W's, yan. Yan. Yan, nandito siya. Yan. Gusto ko na gawin na black yung kulay niya. Ito, gusto kong gawin. Kailangan naka-highlight yan na may border siya na line na ganyan. I-click, yan, nandito na niya, ganyan na siya, diba? I-click mo tong A na ito, and then, makikita mo yung color. Diba? Size niya is kung gusto mo na paliitin or palakihin pa o paliitin, ganyan. Tapos check sign and then color. Pindutin tong color. Gusto ko na maging black siya, kaya black na siya pero gusto ko na yung mas ano, yan. Yan, pindutin yung black color and then check sign.
And then gusto ko din na maging bold siya, kaya pindutin yung B and then B. Ayun, kumapal na yung ano niya, naging capital letters na bold. Bold I should say. Yan. Then gusto kong ilagay dito sa gilid. Yan, ilagay dito. Yan, i-ano mo lang, i-move mo lang yung ano. Ganyan. Okay na yung font niya sa akin, kaya hindi ko napalitan yung font. I-lock mo ulit yung square, and then lock, then balik ulit. Ayan, nag-lock na siya. Halimbawa, gusto mong lagyan ng arrow. Ayan. Gusto mong lagyan ng arrow, i-click tong shape na ito, yung parang hexagon. And then, may arrow, sabi dito. Click mo yung arrow. Ayan. Pili ka ng arrow na gusto mo. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan. O, ganyan. May pwede mo lang na i-adjust tong ano ng arrow na yan. And then click check sign. And then kung gusto mong i-crop yung arrow na yan, crop. Yan. Tapos i-move mo ito. Itong mga dots na to, yan. Makikita mo naman yung ano niya. Yan, ganyan. Tapos check sign. Ayun. Kung gusto mong lagyan ng kulay yung arrow mo, color, hanapin mo tong color, and then click color, and then red. Gusto mong red, o yun, red na siya. Ayan, red. Ayan, tapos ilock mo ulit yung square shape, lock, and then square shape back. O yun, ayun, may arrow na siya. Ayan, halimbawa gusto mong lagyan ng logo, yun, pwede lang na dati mong i-crop yung ilalagay mo. O ayan na. Pag yan na, ganyan. Kung gusto mo bang mag-type ng iba pa na words, pwede din na kung direkta. Pero kung gusto mong mapalaki or what, gawin mo yung unang ginawa ko kanina na mag-type ka muna ng words and then save muna as transparent. Para pag ilagay mo na, yun, pwede lang na ganyan. Tapos, yun, save na. I-click itong parang gallery shape dito, click, and then save as image, save, click, and then save to gallery, yan, save, o image save, sabi dyan, o punta ka, i-exit mo siya, okay, exit, then punta sa gallery, hanapin natin sa gallery, ayun, puno na tong phone ko, Pixelab, yan, Pixelab, ayun, nandito na siya, ayan, nakasave na siya sa gallery.